Hello, baka wala. Guys, meron ba? Meron ba? Ate, in-skip ni Papa. Hello, ayan ni Kosh. Baka wala pa. Wala pa ba? Dapat meron na. Ano sa ate, hindi mo kung ano ginamon. Ay, Kamu sa nandun na yan. Sabi na lang kayo nagkita. ano na nita. Kuya, na nagtira mo din. Puri na ba na ini? Ayan o. Feeling ko, hindi nga daw pa. Tignan daw pa tabi. Iyan na. Tablik. Diyan. Ilingon ko. Diyan. Sungon yan, ini? Baka, sa kasabay. May ano na ba, guys? Tingnan nyo. Ah, yung kanina, iyan. Uy, yan iniro mo kasama. Yung ano, yung ano. Ay, yun yan. Ito, 10 minutes. Guys, may dollar sign na ba? Hi, welcome to me. Yung kanina, hindi pa. Hi. Ay po, Kuya Vince. Kuya Vince, may dollar sign na ba? May nakalagay na ba? Hindi man kasi, inopen ko yung ano, inon ko. Yung dollar. Yada. Shout out. Alam mo, kanusun ako. Di ba tayo vlog? Sabi mo, sarap naman. Hindi ka tanggap. Sarap naman. Tapos nag-meeting doon si Mama. O, kanusun boses ko? Ano siya? Wala nga pala. Wala yun mo. Wala pa rin. Ano? And tumuna. Kasi, ano ko duman, Kuya Vince. Diba, ang nakalag lang kaya duman, yung allow, ano, diba yung may dollar sign, inon ko. Pero matigit yung live mo. Live mo na eh. Ako matigit. Hindi natin namin kasunod. Okay. Okay. Ah, Ang pagpuan, binago kayo. sa Chrome! Gcash na lang, guys. Guys, Gcash na lang. Ayun, no, sabi ni, ano, ni Robbie Max. Okay, sa setting ko kasi, kuya. Sorry po. Sige, mamaya sa Chrome. Desiderio Salvador. Shout out po. Sayang naman. Mamaya. Truth! Yun guys, mas maganda yon pag Gcash kasi walang bawas. Diba? Pag nasa ano, hatian mo pa si YouTube. Guys, meron pala akong chika sa inyo. Dito pala. Sige. Diyan. Wait lang. Maano yan ha? Against the world yan. Wait lang. Tinan ko lang sa... against the world. Nag-ano pa ata iyan? Ano lang? Iwan. Wait lang guys. Iwan mo Chrome. live mo. Punta ka sa Chrome. Go, ano yung YouTube Studio? Google, YouTube. Because yan. YouTube studio? Ha? Pin mo na lang Gcash mo. Lapag. Ala, ano number na? Di Marinan? Ala, wala pala nining ko na. Akin na siya ng cellphone. Akin na cellphone lo. Thank you, Vince. Oh, thank you daw, Kuya Vince. Narinig mo si Pa. Thank you daw, Kuya. Kuya Vince. Shout out daw, sabi ni Papa. Sige. Hala, pati ako daw makaano. Ano to? Siguro ito yung nasa mahulog lang. Pati ako daw di ako makakaano din, maka-comment. Eddie. Shout out po.
Tagay na yan. Ano nga na ito? Ay, si Ate Marinel. Lapag ko ka siya. Pagdai lang. Mary Marinel. Ano kasi guys, wala pa akong sarili kong Gcash. Ano daw? Thank you po, Kuya Wency. Siyempre meron tayong may chika ako sa inyo mamaya. Mamaya, chika. Good news to guys. Good news na may pagka 50-50. Average ito. Ano? Sabihin nyo na lang mamaya kung ikikwento ko na. Wait lang po, ano? Kami kasi, wala pa kasi akong sarili kong Gcash. Kasi nga, ano, gumawa ko dati ng Gcash, 'di ba? Kasi 17 pa lang ako. Nakapangalan sa akin, eh, hindi man ma-verified. Kaya gumagamit kami ng Gcash sa tindahan. Nag-ano? Okay. Sa tindahan yung Gcash nila. LV Haba. Shoutout po. Sahod reveal. Wala pa akong sahod. Wala pa ako nakukuha. Baka ano, pag nakuha ko na. Tagal naman ito. Number. Ay, dito. Wait lang guys. Hindi ko malalapag yung number kasi walang chat date. Walang ano dito. Wait lang natin, mare-recover din natin yan. Shoutout naman po asawa Elena B. Zabalo ng Balintawak. Shoutout po kuya Jerry Zabalo. At sa kanyang asawa Elena B. Zabalo ng Balintawak. Nagkakaaraw na ng Balintawak. Quezon City. Makanos handa ako. Wala, hindi ako marunong magbodots. Hala, where na yun? Media and Files. Wala pala. Sa account ko dapat si Step to ng Chicago. Kung pwede mo, ibigay mo account messenger, pwede lang po. Cory, shout out po. Maima or Mima from Saudi Arabia. Shout out sa mga taga sa mga ano natin dyan, OFW nasa Saudi at kung saan pa. Shout out kay Tito Jomar nasa Saudi. Yes. Hello? Sabi pangit daw ako. Hala si Jerry. Yun na nga ni, makanas ako. Pagbakasyon po. Kaya Wency, wait lang po. Di kaya nag-reply. Ayan o. Hindi siya nagre-reply. Sa kanya, kinuha, ay ano, pag may mag-Gcash, inano ko sa kanya yung number kasi sa kanya isi-send. Ganun yun. Alamid! Kuya Alamid! Galing ako dun sa resort mo, Kuya Alamid. Yung Alamid Resort and Hotel. Anong number? Dati meron ditong ano, nakalagay na akong mag-comment ako. Ngayon, wala na. Hindi ba? Wala. Gandang hapon po, Lorenzo. Ari. Juan TV Vlogs. Shoutout po. Thank you.
May GCash ako, pero hindi yun verified. Tapos hindi ko na ginagamit. Hala. Guys, yung ano. Okay. Yung GCash. Pwede na iba. Kaso mawawara sa ano. Napunta na naman. Oo. Mabak. Ay. Ako na lang ani. Malagi na kilig din. Ba? Shoutout po, Melcy Kate Peralta from Quezon City. Quezon City. From Daet pala to C1 TV Vlogs. Ayan, support local. Support local. Kathleen. 21. Pabudutan yung daw. Ha? Kailangan i-verified mo kasi yung picture. Opo, kasi kailangan ginawa ko na po yan. Ang kaso, anong tawag doon? Hindi man tinatanggap, bumabalik kasi 17 pa lang. Kasi 'di ba yung ID, nakalagay doon yung taon. Kasama ka kay Boys kay Boss Kalinga. Ha? Ah, ikaw po kasama ka doon. Wala pa. Okay lang yan. Ayusin ko mamaya. Ayusin ko yun mamaya, guys. Okay po. Member siya ng Team Kalingap. Kuya Nolly! Hi! Against the world tayo, guys, ha? Okay lang yan. Diba? Against the world tayo. See you, Palawan. Palawan. Labas muna kayo sa live, tapos balik na po online. Labas po muna kayo sa live. Tapos balik na po online. Ha? Hindi ko gets. Labas ko muna sa balik. Ibak mo tapos balik ka. I-end ko muna, kuya. Tapos Kuya balik ka naman. Bidogs. End ko ganon. Tapos balik lang. Tapos live ulit ako. Hindi. Ano daw? Shoutout po, Ferdinand. End ka muna, naka-on na dollar mo. Okay po. Yung mga viewers mo, labas muna, tapos balik. Yung mga viewers. Oh, guys, labas muna kayo. Labas, charot. Charot lang. Balik kayo, ha. Pag hindi kayo bumalik. Maop mo na sila. Meron na. Yung kayo, guys, alis mo na yung char. Hindi. Balik lang kayo agad. Ganun yan. Kailangan change mo yung age mo para ma-approve yung. Malapit na rin naman ako mag-18. Okay lang yan. Kasi dapat pala, nung gumawa ako, pangalan ni mama. Kasi wala si mamang valid ID. Hindi rin naman. Huwag ka mag-end ng live. Refresh lang, labas sa live at pasok ulit. Pedal na. Thank you po. Thank you very much. Oh. Okay na, di ko na to need. Sa inyo na to, Father. Diba? Oh, naka-charge kasi ako, guys. Oh, yun. Ano daw? Hoy! May airplane na lumipad. Thank you po, Juan TV Vlogs. Pang coffee daw. Kaso, next month ko pa yan makakape. Thank you po, Kuya Nolly. Thank you kay Kuya Bidogs. Yan, support. Guys, huwag kayo mag-skip ng ads. Ha? Okay. Thank you very much. Thank you very much dito kay, Juan TV Vlogs. From Daet.
Yes po. Johnny. Yes, Papa. Johnny San Jose. Ah, yung good news. Yung good news. Sasabihin ko. Papa, makusugon sa iyo. Opo, malayo ako sa Kamsur. 2 hours ang biyahe. Yung good news, wait lang. Hindi kasi, against the world na naman tayo, guys. Okay na yan? Kung against the world. Ang galaw ko, no? Ang likot. Ang likot na BG. Ang good news, kahapon, lumabas yung lumabas yung result ng exam sa BU. Bicol University. Kabandang Reyes, shout out. Henny Fahas. Maraming salamat po. Alam mo ba kung sino? Opo, naka-subscribe po ako doon kay Kuya Kalingap. Si Kalingap Rab. Ay! Pero doon kasi naka-subscribe ako. Naka-subscribe ako doon. Pero di ba madami yun? Yung iba pa. Shoutout po Kuya Arvin. Yun po kasi, lumabas na yung result ng exam sa BU. Tapos, anong tawag doon? Nakapasa ako kasi ang quota niya, 88 lang. Tapos, yung nakuha ko, 88 point, may mga point pa yon. Ay, so na kasi. Wala kasi to, hindi kasi to nakakonect na laptop sa wifi. Tapos, kaso, hindi ako inabot ng slot. Kumbaga, hindi pa ako qualified kasi hindi pa ako inabot ng slot. Nasa waitlisted ako. 10 kami na nasa waitlisted, tapos pang-8 ako na nasa waitlisted. Marami nagsabi na makakapasok daw ako sa BU, sa Bicol University. Kasi nga, konti lang naman yung slot. 30 plus yon na slot. And then nakapasok na yung 30 plus. Tapos, dahil konti lang yon, baka makasabay na kaming 10 or paunahan sa slot. Kaya, whether mag-BBU, depende din. Kasi may nag-test ako sa isa pang community college kasi yon. Nakapasa din ako doon. Kaya dalawa yung choices ko. Ngayon, malayo ang BU, Daraga. Wait lang, mamaya na. May pagpatuloy. Salamat po sa support. Juan TV Vlogs. Si Ato. Voice ng team. Ato. Okay po. Ko lang po kasi na parang na-encounter. Salamat po Kuya Arvin. Johnny San Jose, salamat po. Thank you po Kuya Juan. Tapos yon, dalawang school yung choices ko. Depende kung alin na lang doon. Pero gusto ko talaga mag-BU. Kaso nga, dati, nung hindi pa lumalabas yung result sa Bicol University, naisipan ko na doon na lang sa San Jose, yung community college. Kasi nga, inisip ko mag-working student ako, ganon. Mag-exam ako sa Jollibee, sa Tabaco. So, shoutout sa mga taga-Tabaco. Yan. Mag-exam ako sa Jollibee. Tapos, pag natanggap ako doon, di tuloy-tuloy na yun, magtatrabaho ako. Tapos doon, sa community college, na ako magpapasok kasi malapit lang. Malilipot, sunod, Tabaco. Kasi, inisip ko, yung malayo kasi yung Daraga. Tapos, inisip ko pa, paano kung baka di ba? Hi! Roll ko po sa serye ni Boss
Rab sa mga love teamers. Ato, bunching isipan. Ganun po ba? Sige po, search ko po yan mamaya. Tingnan. Kasi, curious ako sa fest mo. Curious. Kuya Arvin TV, go lang po, parang, lang talaga sa una, parang, basta pag una, ganun talaga. Pero pag nagamay-gamay mo na, or natutunan mo na okay na po yan. So yan, shoutout sa ating 62 million viewers. Yeah, 62 million. So yan na yung good news na may pagka ganon, pero bad news, ganon. Ewan ko. Wala pang masyadong, may plano, pero hindi pa masyado sigurado. For the planong person. Diba? 17 po. Kuya Johnny, 17. Okay na yung pinagawa mo kay Opo, Armando, shout out po. Reco Boy. Yes, naalala ko pa kayong lahat. Kayo, yung mga solid supporters natin dyan. For the acting, pwede na siguro mag sa PBB. Yun nga po, Jonathan, Kuya Jonathan, isasabay ko yun, yung pag-aral, yung pagtrabaho, tapos pag-vlog, para diba? Para meron tayong income. For the income. Yan, ibablog ko pa ba yun? Yung mag-exam kasi ako sa Jollibee. Tapos, pag nakapasa ko yung exam doon, asikasun ko yung requirements. Ng team, Kalingapat si Kuya Noli at ikaw, isa sa mga idol ko. Maraming salamat po, Kuya Arvin. Kayang-kaya mo po yan. Go, go, go lang. Really? Nag-audition sa PBB? Hala, sana magkaroon din ako ng chance. Char. Kimi lang, okay na ako. Happy and contented. Wah, charot. Hindi pa. Go, go, go. Bomba natin yan. Mag-audition ka po ulit. Tapos gumawa ka ng ibang naman. Tawag doon. Diba pag nag-audition doon, anong ginagawa? Acting? Yung talent. Talent lang. Ganun. Acting. Audition. Ako pero ngayon artista ako sa love team ni Boss Rob as comedian. Okay na po yan. Din naman yung diba, yung sa vlogging. Mataas din naman yung revenue pag masipag ka. Pag madaming viewers, madaming supporters. 94. YouTube channel niya to? Ang YouTube channel ni Kuya Ato, Juan TV Vlogs. Search mo. Juan. Juan. Tas TV Vlogs. Ayan kasi, nandiyan sila mama to si Papa nanonood ng kaso ayaw magpakita sa live. Thank you po Kuya Arvin. Actually, mga basic content pa nga lang yan, quiz. Magandang hapon po, Romel. Hali, baga ako dyan. Kang sarong simana sa tabako. Pigalat kong mag-live ka, pero wala ka man nag-vlog. Para mahiling ta ka sa personal. Sayang nakabalik ako Manila. Next time na lang siguro. Opo, Kuya Jerry, sorry. Sorry po. Elizalde, watching from Pulangi. Shoutout sa mga taga Pulangi.
K-Boys. Yun. Oh, Kuya Juan, isama mo daw si Kuya Arvin sa ano nyo. K-Boys. Mag-upload. Wala pa akong upload, pero abang-abang na lang. Meron akong mag-edit pa lang. Yes. Yun nga, wala akong skill sa pag-edit. Kaya, tsaka yung mga vid. Siguro kung may skill ako sa pag-edit, baka mag-boom yung mga video. Kasi wala akong editor. Wow. Editor. Katiting Officially TV. Nag-send siya ng maraming salamat po sa inyong mga palipad. Yes. Subscribe, nene. Ha? Subscribe na magkaroon ka. Yoyo and Seek Your Health, no? So, bubuksan po natin. Isa yun eh? Ito? Napaka-importante Yeah? naman po nito. Lado? Pinapanood nila Papa. Ganda! Ha? Oo, nakasubscribe ka na. Account ko yan? Account ko yan. Kaya nga. Pagmamasawa content dyan, nagtatagumpay. Opo, ganun yan. Cute ka din pala, no? Okay yun. Patok yun sa viewers. Maray na po Arnel Vargas. Yan sa mga nagseren. Thank you very much po. Kamsamnida. Bicol. Bisacol daw ako, guys. Bisacol. Bisacol. Pag napadpad po kami sa area nyo, pakolab po tayo. Go po. Go. Sige, Kuya Juan. Dito ako sa Santo Domingo. Ha? Ano da? Ano yan? Ano yan natin? Ano niya? Sana mapaliparan ako ng cellphone ko. Ano to? Ano ding dala niya? Parcel? May dala kang parcel, Kuya. Ilang araw na yan. Kailan ba yan? Anong laman? Peanut butter? Ano yung peanut butter? Palaman? Yung kulay pula naman yung papalipad 2 niya. hours ago. Balik tayo. Balik. Peanut butter. Oh, peanut butter. Maraming salamat po, Katiting, officially. Kanina magko-coffee daw. Tapos after mag-coffee, mag-ice cream. After ng mainit, magmalamig. Try mong papasyal doon kay Idol Japper. Kilala mo ba si Idol Japper? Tutulungan ka na para madami kang views. Opo, yung nila, Kuya Nolly, si Idol Japper. Biji, bakit hindi mo dinala si Mayon sa capsule? Hindi ko kasi, Kuya, matanggal may susi. Hindi ko madadala, tsaka mabigat yon. Noki Nunez. Hello po. Ako po yan, maraming salamat. Ay, ikaw po yan. Shish! Ay, nako. JB Piheda. Sino to? JB Piheda. Ba't ka-apelyido ko? Middle name ko yan, Piheda. Sa Bacolod. Totoong Bicolana. Cute, char. Buti opo. Buti na lang. Thank you kay Kuya Bidogs, kay Kuya Nolly. Thank you din po kay Mami Mali, kasi si Mami Mali inayos niya din dati yun kasi siya yung nag-apply ng AdSense. Sa tito ko po din na nasa Saudi, si Tito Jomar, yan. Ayan. Marami din po ako tinutulungan dito sa Norte. Aray ang Kamsur, Norte. Norte. Norte? Yung English kasi ng Norte, North. Sheesh! Hi po, Jonathan Licias. Sino pong anak niyan? Pakilala niyo. Char! Pakilala. Pakilala niyo yan. Bomba na. Norte. Norte. Palawan. Malayo.
Ay, napalayo. Ang morto. Malayo ang norte. Ano lang? Ano? Ang, Kamsor ka ko yan ulit. tapos, Sa unang, kamaris norte. sunod. Kamsor ang una, Palawan. sunod yung ano. So, yan, di ba? Magpapakamsor kayo, oh. Diretso na kayo dito sa ano, Albay. Di ba? Ay. Decision. Johnny San Jose from Novaliches, Quezon City. Quezon City. Char. Amuay. Bomba na. Shoutout po Arnold Anakan from Saudi. Yes po, Kuya Maki Gonzalez. Thank you very much. Ang galing naman nun. Kala ko kasi matatagalan pa kasi 'di ba may inaantay, may aantayin pang AdSense. Yung pin, yung one-time pin. Diyan po sa Albay, marami po ako kamag-anak. Marami ka pong kamag-anak. Mga anong apelyedo. Hi po, Aloha Junior from Hawaii. Kuya Ruben Libuon. Thank you very much po. Nag-send si Kuya Ruben. Libuon. Naalala niyo? Si Libuon. Taga Bacolod. Yung taga Bacolod, si Kuya Ruben. Konsulat yun sa Pugon. Oo, yung nag-sponsor ng Pugon. Diba? Naalala pa kayo nila, Papa? Makinan niya. Wala akong kilalang makinan niya. Dito ako sa Santo Domingo. Baka sa ibang Makaligazpi, ganun. Tapos, Don Vito, hey po, kay Kuya. Makulay ang buhay. Wala na yan. Hi! Magkano ba ang red? Astig, no? May mga color coding yung bawat ano. Okay. Galing. Jurel Layson. Thank you po, Kuya Ruben. Kamsamnida. Hala, alam ko daw pa ko. Tsaka. Ay, ala. Guys, nakita niyo yung pimples. Tsaka pala na ako sa cam. Okay lang yan. Diba? Okay lang yan. Shoutout sa ating 86 million viewers. Yan, mag-comment kayo, guys. Mag-comment kayo. Busy ata sila, Kuya Noli. Nasa ano sila, Kuya Noli, ba? Busy. Hi. 86. Ayun o, 86 million viewers. Ayun o, 86 million. Down sa ano, 86 million. Hindi ka madadaya. 86 million yan. Thank you po, Benedict Lagartera. Ala, full na ini. Full charge na to. 88 million. Million yan. Hoy, ano yan? Puyat yan, guys. Puyat. Graduating, remember. Char. Baka hindi tayo gumraduate. Thank you sa pa-yellow ni Kuyang Emmet. Ugmaw naman si Papa na. Thank you po, Kuyang Emmet. Thank you very much. Hatian ako nito ni YouTube. Ang gaya ni YouTube. Opo, napaka-supportive ni Kuya Ato, no? Thank you sa kanya. JB Peheda. Punta ka naman dito sa amin sa Iloilo. Baka kamag-anak mo ni Mama. Kamag-anak mo si Mama. Taga Iloilo. Bacolod. Taga Bacolod si Mama. Opo, si Kuya Emmet. Thank you very much. Dahil mag-skip huwag kayo mag-skip ng ads. Ilang oras ba ang biyahe papunta dyan? Maybe kailangan na girl magmula no Quezon City hanggang sa'yo.
Quezon? Saan ang Quezon? Para Manila. Sa Manila. Ano, basta 12 hours. 12 hours or mahigit. Depende sa biyahe. Daet Cam Norte. Daet Cam Norte. Hindi ko yan. Sunod nga ano. Ay. Sunod ng Cam Sur. Hello, hello. Hello. Basta pag dito sa Albay to Manila, 12 hours yung biyahe. Ganon. Bomba na. Sa susunod, hindi akong matuloy. Sa susunod, magbabiyahe ako from dito, Legazpi to Bacolod. Yeah, see you mga taga Bacolod, abang-abang. Gerald, may naalala ko yung Gerald Burgos, yung dating laging nagko-comment, taga ano din, taga Bacolod. Tama, huwag kayong mag-skip ng ads. O guys, samahan nyo ko pag nagbiyahe ako papuntang Bacolod. First time kong pupunta doon. Tapos mag-isa. Samahan nyo ko. Diba? Shoutout nga pala doon. Sino nga dito ba? So, itong ano mo? So, itong ano kang ticket da? Sabi ko rin. Raymond. Ito. Meron kasing pinsan si mama, tumawag sa amin, nagtanong kung sino gustong bumisita doon kila nanay, sa mama ni mama. Tapos, ililibre niya daw ng pamasahe. Tapos, ako na lang. Mababaya ako mag-isa. Kaya yan, talagang inaano ko yung sarili ko na independent woman. Kaya natin yan. Yan, okay yan. May ad sa live. Okay yan. May ad sa live. Okay yan. Wag yung skip ha. Kahit 3 minutes yan. Wag yung skip. Ha? Mahaba po talaga, kuya. Kasi, after graduation, yun na. Doon ako magbabakasyon. Hindi ko pa kasi nakikita yung tatay ko, tsaka yung lolo, yung lola, yung mga tita sa personal, pati yung mga cousin ko sa side ni mama. Kaya pupunta ko doon. Pati yung kuya ko na panganay, hindi ko pa nakikita ng personal. Kaya gusto nung tito ko, yung pinsan ni mama, na pumunta ko doon. Kaya shout out po sa kanya, kuya, Tito Raymond Tuparan. Raymond Tuparan. Shoutout po sa'yo. Thank you sa ticket. Thank you sa pamasahe. Haba man ng ads. Yan. Huwag kayong mag-skip. Iraya Hon Channel. Shoutout po. Nung kumpare ni Kano, ni si Ruben, Libuon, at si KM. Opo, mababait yan. Thank you. Lagi yan nagsisend na nag-send, nagpapalipad. Kore, shout out po. Shout out sa ating 87 million viewers. Ina, tiganap ka, marinig di Ina. Baliyan si Ina. Marinig di Ina. Madali, o niya. O, doon si Ina, marabas na naman. Malagaw. Sigsa ng lagaw. Nangisnit na, mainitunon. Siyang lagaw. Adi. Yes, thank you po sa ating visitors. Mga visitors.
Yan guys, bawi kayo sa... Ako pala yung babawi. Hindi ako nag-skip. Tama yan. Tama yan. Parang Jason TV. Yo, yo, yo. Guys, mainit ng panahon. Makagada ng panahon. Hi po, Jumel from Pampanga. Thank you po. Yan, support. Oh, 91 million viewers na tayo. Kung pupunta ka doon, i-vlog mo para may moment ka doon sa yun nga po. Pati yung biyahe, yung lahat-lahat. Para updated kayo. 'Di ba? Walang maiwan. Sama kayo. Sama kayo sa biyahe. Hi po, Merly Idos. Hi po. Amo? Si Bunso. Naglagaw. Ayun, hanapin ni Mama. Oh, si Bunso, daa. Bunsoy. Ano guys, naintindihan ni Do, so voiceover ko duman sa video. Madali man lang ito intindihon. Medyo hawig-hawig sa Tagalog. Bunso. Hindi na bibi, oh. Mali na. Pailingon mo. Si Bunso. Ayan na. Ayan si Bunso. Malaki na si Bunso. Parang sardinas. Wait lang. Ayan o. Ayos ka. Opo. Ano yan? Indiana yan si Bunso. Nakita niyo yan? Indiana. Magiling ka sa Ida, bibi ko. Oh, magiling ka sa Ida. Tapos ang kuko niya, no? Ang haba. Ang haba ng kuko. Bet niya kasing maganyan, no? Diba yung mga India na babae, mga Indiana, may mga pentel pen na red sa noo. Ayan. Oo, Kuya Kenneth, nag-Bicol na ako doon. Ang hirap mag-adjust. Hi po, aloha. Aloha ba yun? Wait lang. Aloha from Iriga City. Yan. Malaki na si Bunso, grade 5. Yan o. Mana sa akin. Char. Mana yan sa akin si Bunso. Hala! Grabe naman. Nalamangan pa ako. Tingin ka doon o sa cam. Tingin ka sa cam. Ang kukukaan haralaba o no. Talo kayo guys. Ang init ng panahon. Ang dapat sa mga bata matulog. Matulog ang mga bata pagtanghali. Ano guys? Baka po hindi ko, wala pa akong update. Okay. Hindi na kayo mag-GCash, no? Nag-send pa lang kasi ng number. Ayan, no? Ngayon pa lang. Pero meron ng meron ng $sign. Okay na ata, ayan. Pwede naman, sige. Sama ko si Bunso sa mga videos. Masyado pa kasi yung tawag dyan. Mahiyain talaga yun. Okay naman. Interest. Mahiyain yan. Shoutout po, James Q. Julio LTV. Shower out po. Nahihirapan siya kasi yung kuko naglalaro-laro. Ayun. Sabi ko lang na magaganda at mapaka. Sabi ko lang na Erika. Wala pa. Aloy ang ads, ma?
Pirang minuto. Tira? Ayan, ito yung- May 3 minutes ata. Matagal yung ads. Tsagaan nyo na, guys. Tsagaan nyo na. Ganyan talaga yan. May ipit ako din. Kasi, kailangan natin yan. Diba? For the revenue. For the revenue, mga person. Amo? Bomba na. Bomba na tayo, guys. Bomba na tayo. Wala bang trabaho ang mga person, ang mga people? Ay, hindi ba ako nag-vlog nun? Ay, oo, no? Hindi pala ako nag-vlog nun. Ala, naglalag. Pirang percent? Okay. Hindi nga pala ako nag-vlog nun. Ano kasi? Anong tawag doon? Parang pag matagal ka pala hindi nakapag-vlog. Kasi guys, 'di ba? Ang dumi ng kuko ko. Ang dumi ng kuko ko. Pag matagal ka pala parang hindi ka nakapag-vlog. Parang nawawala ka din sa ano, yung steam mo, parang hindi ka na naman sanay. Kasi may time na magla-live sana ako kahit wala akong upload. Kasi sabi ko, matagal na wala akong upload, magla-live sana ako. Kaso nahiya na ako, hindi ko natuloy. Kasi baka walang pumasok na viewers. Baka kasi, di ba, baka nakalimutan niyo na ako. Ay! Baka ano, wala, overthink, malala. Gano'n, nag-overthink na. Ingat po, Kuya James, sa iyong work at mapunta doon. Yo, yo, yo. Okay na ba kayo, guys? Ano pa gusto nyong malaman? For the past 1 month na wala akong update. Wala naman siguro, no? Okay na. Wala na kayong, question? Nakakatamad. Hindi naman sa nakakatamad. Kung baga, parang yung effort, ganon. Anong height? Ang height ko po ay 5'4". Depende. May nagsasabi na ano lang daw. May nagsasabi na 5'5", ganon. Pero 5'4" talaga. Sa tingin ko. I think. Sa tingin ko lang. May nagtatanong kanina kung medyo, hala, wag na yan, wag na muna, graduating tayo guys, tsaka mabibisi ako. Ano na lang tayo, sabi daw, enjoy life, explore lang daw, habang bata pa. May commercial ka naman tayo sana. Yes po, Ate Kat, tas ko, Kuya Mac. Yes po, Kuya Mac, meron na tayong ads. Kaya, huwag kayo mag-skip ng ads, okay? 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 Opo, Kuya Jose Opiana. Maganda naman talaga yun si Bunso. Kasi maganda yung ate. Huy! Sheesh. Truth. Explore muna tayo, guys. Dora the Explorer. Nabibilot ako. Nabubulol. Thank you po, Kuya Macval. Ay, second floor. Anahaw pala. Saka na, ano pa lang to? Anahaw. Anahaw. Darating tayo dyan. Basta mag-support lang kayo. Darating tayo dyan.
Amo? Amo? Yung sinabi, naalala ko pa kaya yung sinabi mo. Ano yung sinabi ko? Ano ba yung sinabi ko? Ang dami kong, sa dinami-dami ng sinabi ko, wala akong naalala. Ay. Balatan. Hindi ko alam. Balatan, di ba, Kamsur yan? Saka na siguro, pag okay na yung schedule, pag walang trabaho, pag walang work, pag time to travel na talaga. Oo, pag time to travel na. Oo. Oo naman, syempre magpapayusin natin to pag meron tayong ipon, ganun. Pag meron na tayong cash. Naglalag. Dodong, shout out po. Naglalag. Alisin ko na lang sa charger. Naka-charge kasi yan. Tsaka guys, ayan pa. Oh, naglalag! Naglalag. Thank you po, Manolo. Yan, huwag kayong naglalag. Okay na. Okay ba sa signal nyo? Okay ba sa signal? Ma? Okay sa signal? Malinaw? Sige po, Kuya Ruben. Sleep well po. Oo. 10. Sige. Talo kita. Ako natutulog. 1 a.m. 1 a.m. Huwag ka muna mag-Diyosa ngayon. Ang unahin mo makapagtapos. Opo. Okay naman dito ka. Ay, okay naman. Yan pa. Hindi ako nakakapag-vlog. Kunyari, mag-vlog. May pending ako ditong vlog. Inabot siya ng gabi. Kaso pag gabi na, wala nang nakikita yung cam ko. Kahit medyo may konting ilaw, wala talaga siya. As in, ang dilim. Kaya yun pa yung prob ko, yung camera ng CP ko. Kaya siguro pag naka-ipon ako or hindi pa nga malayo pa. Malayo pa pero malayo na. Malayo pa. Pag nagka-chance, syempre bili tayo ng yung maganda yung cam. Yung kahit nasa malayo ka makikita ka. Ganon. Di ka nag-update dati, di ba sabi ko sa'yo yung tungkol sa pasta mo. Ha? Pasta? Ano ba? Dodong. Oo, sa Balatan, lugar ni Ate Rica. Yes, ang dami kong goal, basta pero iniisip ko na lang muna, parang hindi ko na muna sinasabi, ganun, parang, alam mo yun, isipin na lang muna. Kaya magagawa ko yan because of you all. Sa hindi nyo pag-skip ng ads. Marketing strategy. Okay pa ba yung tit? Okay yung tit ko. Wala na. Okay na. Okay. Saka na ako magpapaayos. Yung talagang ayos. Opo, Sir Dodong. Sino tong Dodong? Dodong he? Ito Dodong. Hi! Para makatulong, yes. First goal. Importante. Mag-abroad tayo, guys. Ay!
Nag-abroad si Manay. Yon. Si Tin, Kuya Kenneth. Kuya Kenneth, yun pa. Guys, mag-subscribe nga pala. Ay, subscribe. Mag-follow kayo sa Facebook page ko, which is Bicolana Girl. Violet yung color ng profile ko doon. Nag-upload ako doon ng mga ganap. Yung mga nag-comment. May nag-comment, account ko yan. Kathleen Banico. Yan, nag-upload ako doon. Nakasama ko yun si Tin. Nakakasama ko naman talaga si Tin. Nakasama ko siya, nagdagat kaming dalawa. Nag-girls out kami, nag-banding sa dagat. Puro picnic, puro picture. Ganon. Tapos mag-react din kayo doon sa mga upload ko. So, yun. May mga Bicolana Girl, ha? Sa Facebook. Yun yung Facebook page ko. Thank you po, Dodong. Sa pag-follow. Kay Bunso, ayan, diba? Po, si Bunso gumagamit. Ayan sila. Si Bunso nag-comment nun. Nag-hi pa. Si Bunso gumagamit niyan na account na yan. Huy! Oh my God. Thank you po, Mr. Ziggy Boy Vlogs. Thank you po. Ano to? Kung kanina, pang kape, pang ice cream, ano to? Ano yung sa'yo? Pang pang street food, pang pizza, ganon. Ang ganda mo nga doon sa Facebook mo, napo-comment tuloy ako doon. Parang familiar, kaya pala familiar, Dodo. Malaki na sa orin Luigi na ipon ng ako. Sabagay. Ganito. Balikan nyo yung mga videos ko na dati. Tapos, hayaan nyo yung ads doon. Huwag nyo skip. Diba? Hindi yun masasayang yung upload ko dati. Hi, Kaya. Nag-comment na naman si Bunso. Hi, Kaya. May ads ng Bicolana. Thank you. Pero may ahas na puti. Buti hindi ka kanina. Yung may, ang cute nun. Yung ahas, ang lamig. Tsaka, first time ko makahawak nun na ahas. Pero hindi naman nangagat. Safe naman. Oh my God. Thank you po, Philip Malinaw. Thank you. Ano din to sa'yo? Pag milk tea. May milk tea doon na mura sa Pag milk tea si Kuya. Ang cute. May heart. Ay, may react nga pala, no? Heart natin. Heart. Ano to? Ay, hindi siya ma-heart. Ay, okay na. Shoutout po kay Adriana Jewel. Pinapashoutout ni Kuya Rex Waniwan. Ayan sila ni Mama. Diba? Ayan guys, so sobrang init, nag-electric fan kami yan. Ay guys, update. Sa kontador namin sa kuryente, okay na. Nakabitan na kami ng sariling kontador. So yan, hindi na kami, kumbaga, dahil meron na kaming sariling kontador, pag may, pwede na ako bumili ng rice cooker, yung mga diba, yung di kuryenteng gamit, para din na kami mag-worry kasi pag nakikikabit ka lang sa kuryente, kahit nagbabayad naman kami, syempre parang magastos sa kuryente yung mga dekuryenteng like rice cooker, yung heater, ganon. Kaya okay na rin naman na meron na kaming sarili. Kaya pwede na kami bumili ng sarili naming, ng gamit namin na mga dekuryente. Di ba? So, yun? Pag may lumabas na ads, hindi nyo yung ko. Ngayon, sinabi ko, that time, basta yun na yun. Ako po ito si Bunso. Okay lang yun, Sir. Hi po, Sir Kenneth. Nag-hi si Bunso kay Sir Kenneth. Ayan,
Amo, Clark Domingo, shower out po. Thank you, thank you. O, hindi ka daw siya nasabi ni Kuya Kenneth. Dito ka, baby, o. Gosh. Kaya huwag kayo mag-skip ng ads. Okay lang yan. Padaran tsaka ning pulutan pang pinakro lang. High jump, shower out. Padaran tay kaning pulutan pang pinakro lang. Anong pulutan? Pulutan! Anong pulutan? Yung kamuting kahoy, pulutan na kamuting kahoy, ganun. Ha? Ay, may message. But, yan, nire-remove. Pag may message, retracted ba yun nakalagay? Retracted, yun, dinidelete nyo, or dinidelete nung nag-comment. Shoutout po, Carmen Alish. Against the light kasi tayo, guys. Punta ka naman kay Balete, i-vlog mo siya. Pwede. Si Balete. Kumustahin natin si Balete. Nakasalubong ko yung mama niya. Shoutout kay Balete, tsaka sa family niya, kay papa niya, kay mama niya. Nakasalubong ko yung mama niya sa sentro, sa palengke. Nakasalubong ko yung mama niya. Hindi ko nakilala. Pero inano niya ako, siya una nag-approach, parang nag-hi siya. Tapos, tiningnan ko yung mukha. Sabi ko, familiar. Tapos doon ko nadaalala na yung mama yon ni Balete. Pulutan na bagas. Pinakro. Ang bagas? Iyo? Hain ng bagas mong, mapulot. Mapulot na bagas. Sino tong high jump? Shoutout sa'yo. Hi po, nakita ko na po na naman yung para naman, pinabola-bola nyo na naman ako. Thank you. Gosh. Masyado kayong maharot. Lazada. Hi po, Grace Calera. Shout out po. Thank you po. 감사합니다. Sige. Ipa-ship mo na lang. Ipa-ship mo yung bagas. Palan guys. Aranihan naman digde. Aranihan. Yung nag-aani na ng palay. Yung inaani na yung palay. Oo, tapos na magpaani ng palay. Sila tatay. Ani kasi 'di ba, napakainit, sobrang init. Nahihinog na yung mga yung mga palay. Kaya mas better 'yon. 'Di ba? Dami may crush kay Ate Kat, pa si Jillian Ward. Wow. Mas yun, mas grabe, ibang level yun ha. Huwag nyo kong ikukumpara sa artista, ibang level yun. Jillian Ward. Wow. Yung pa lang, wala akong laban sa nun, sa Exxon. Yung waist niya. Grace Calera. Sabi niya, may tanong siya. Ma'am, do you believe a second chance? Depende if deserve. Depende if deserve ng tao yung second chance. Ako, deserve ko ng second chance. Ay! Charot. Sino yan? Grace Calera. Bakit? Why? What happened? Irayog. Yan, naalala ko din to. Irayog. Reynaldo man. Dami medal ni Bunso. Hello po, Ansi Bentula.
Yung dalawa, busy yung dalawa. Kita niyo yan, ha? Busy. Busy yung dalawa. Magbasa ng comment nyo. Mag-comment lang kayo kasi nagbabasa yung dalawang mag-ina doon, no? May mag-ina doon nagbabasa. Sheesh! Tanong. Question. If you were ano yun? Ba't gumagalaw? Malinaw. Hi po, Grace Calera from Malinaw. Malinaw, mama, sa ano? Tabako, sunod Malinaw. Tiwi. Malinaw. Hi po sa mga taga Malinaw, taga Tiwi, taga Tabako, Tuman Part, Siring Kamsor, ganun. Ganon. Buti naman po nakapag-live ko po ulit. Siguro po sobrang busy mo po lately. Yes, bukod sa, actually, okay lang naman. Di naman masyadong busy ho nun. Busy lang, pero hindi busy ho nun. Tapos, di ba, parang naano ako mag-vlog. Kasi, alam nyo guys, full storage lagi yung cellphone ko. Kasi, yung ang daming files ng sa school, yung mga lesson, yung mga PowerPoint, ang daming files, kaya puno, hindi ako makapag kasi 'di ba pag nag-video ka, madaming clip yan, tapos mag-edit, mag-upload, hindi ko naman pwede i-delete yung sa school ng mga files. Oh my god, ang dami na palang nagpadala. Wait lang, isa-isahin natin. Arnold Kabahog, thank you. Pag nagiinom ng gin pulutan, hamlian. Pag nagiinom ng gin pulutan, hamlian sa Bicol. Gin? Asin yung alak? Ano yun? Tama po. May tama ka. Shout out po Lorenzo Ausa. Nag-send siya ng 25 SAR. Pag SAR yun, Saudi yun, di ba? Na money. SAR? Di ba? Tanungin ko yung si Tito. At Christopher De Los Reyes. Ito talaga si Kuya Christopher De Los Reyes. Nagpadala din to dati, 'di ba? Nagpapadala siya, lagi siyang nagpapalipad, tapos yung pinapadala niya pa kay Kuya Nolly, tapos bibigay sa akin. Thank you very much po. Pang 3-in-1. Yung kay Kuya Lorenzo. Pang 3-in-1. Yung kanina kasi coffee lang. Pang coffee. Baka tawag doon. Yung pure na kape. Tapos yung 3-in-1. Yung dalawa, nag-aaway. Nag-aaway na yung dalawa. Sana magkikita-kita kayo ulit ng mga angels sa Kuya Nolly sa Kamsol. Wala kasi kayo nagkakalang. Yun. Yung nung pumunta ako doon, kasi, pagaling akong biyahe, walang energy yung katawan ko. Parang alam mo yun, yung parang bumagsak yung katawan ko, yung energy. Tapos, ako masyado. Ang gaganda ng mga angels ni Kuya Nolly doon. Masyadong nakaka-pressure. Bili ka ng micro SD card. Oo nga, 500 yun, di ba? yung memory card. Saudi Riyal, oo, tama. Saudi Riyal yung tawag. SAR money ng Saudi. SAR ang tawag sa kanila. SAR, galing. Sa atin naman, peso. Peso, ses. Daming medal ni Bunso. Pero wala ako dyan sa Malinaw. Dito Malinaw work po. Nag-work ka po. Ano ka na po? Mommy, ganon. Single. Ganon.
Yan, ingat po sa work, sa may mga work dyan, sa mga viewers natin. Ingat-ingat po sa ating work kasi hindi natin alam ang ang ating kapalaran. Kapalaran. Ay, naku, ano sinasabi ko. Saudi Riyal. Sino pa? Ay, eto. Siya yung nabibi ko. Pwede bibiso na sila nung baga kang lamisa. May box duman. So, tig-ayos ko baga. So, tig-ano ko. Nakalimutan ko kung sino nagbigay. Oh my God. May nagbigay sa akin ng wait lang. Ng ano tawag doon? Basta, ito. Ayan. Video making kit. May nagbigay sa akin, taga dito lang din, Santo Domingo. Kasi ang nangyari, merong party yung namin, yung barangay para sa mga kabataan. KK party, yung ano tawag doon? Basta yung mga youth, may pa-party. Tapos pumunta ako, nag-attend ako doon. E di may pabanda. Tapos nakaupo ako doon. Tapos may sa akin na nag-approach. Sabi niya, Bicolana na girl po. Sabi ko, yes po. Tapos nakipagkamay, diba, Tapos umalis na siya. Nagpa-picture siya sa akin. Tapos binigyan niya ako nitong video making kit. Nakalimutan ko yung pangalan niya. Maingay kasi, di ba may banda. So, hindi ko naiintindihan yung sinasabi niyang pangalan niya. Sabi niya, nagsisimula na rin daw siya mag-vlog sa vlogging, ganun. Sabi ko, good luck po. Kaya mo yan. Laban lang. Tapos yun, binigyan niya ako. Ang laman pala nito is, ito. Ang cute sa kanya ata ito. Tapos binigay niya sa akin. Ewan ko. Long time no here. Thanks at lumutang ka uli. Yes, lumutang uli. Tumayo po ako mula sa pagkakahimlay. Yes. Hi po, kuko ni Japper Sniper. Hi. Here Ayan Yan yung laman niya. Isa-isahin natin. Ito, parang kinoconnect. Ganyan siya guys, yung nasa picture. Yan. Ito yan. Tapos, meron siyang light. Diba? Ang cute. Kasi wala pa tong battery. Bibilhan ko pa siya ng battery. Shoutout po from Damam KSA. Kay Coco ni Japper Sniper. Tapos, ayan. Ito, yung pang-control to, parang naka-bluetooth siya sa cellphone. Tapos, dito mo i-control yung sound or kung magpi-play ka na sa camera or mag-off ka na. Ganun. Pati yung volume. Tapos ito, may mic siya. Actually, tinry ko siya. Tapos, hello? Inassemble ko kasi siya one time. Tapos parang, hindi ko alam. May inaano pa ata dito or hindi ko alam. Saka ko na siya kakalikutin ulit. Ganun. Diba? Hala, si Shaina. Ang daming comment. Dito ka na lang, Shaina. Bibe. So, ayan. Thank you sa kanya. Shower out. Nakalimutan ko yung nyo. Pangalan. Sorry po. Baka kasi panoorin niya itong live. Baka, lagi kasi daw siya nanonood ng mga videos ko. So, ayan. I-send mo na lang po sa akin yung picture natin that, yung may event. Tapos, upload ko na lang po sa page. So, ayan, para makapag-thank you. So, ayan. Thank you very much. Yung cute. Diba? Makakapag-ipon ako nito ng mga gamit. Parang tumaba ka at Essence po. Tumaba yung mukha ko lang. Sabi ni Kuya Noli. Kahit si Kuya Noli nagsabi, tumaba daw yung mukha ko pero yung katawan ko ganun pa rin. Ayun. Dito ka na, Bunso. Dito ka na. Sorry na guys, against the world ang video natin kasi yung location talaga natin kasi wala tayong magandang spot. Wala akong magandang spot dito sa bahay.
Dali na. Pwede na. Ada. Naligdi ka na sa kuya. Aray ko. Nasira yung kuko ko. Nag-aaway yung dalawa. Oh. Dito ka na daw kasi. Bunsoy. Aray ko. Ouch. Ouch. Nasugatan ako. Ouch. So, yan guys. Ano pang chika? Ano pang chika? Shoutout ka pala kay Kuya Lon. Si Kuya Hamulin. Yes. Ang singer. Ay, ano tawag doon? Ano yung sa banda ng Action Agad. Action Agad. Banda ng Action. Ay, ng ano. Ang cute, oh. Meron akong battery pa. Ano daw? Punasan mo camera maliwanag sa bandang kanan. Ano kasi? Yung, against the light kasi tayo, guys. Kaya ganyan. Pero, sige. Your wish is my command. Ay, wow! Magic. Tama ka naman nga, kuya. Tama naman si kuya, no? Sino nagsabi doon? Si Macbal. Hi po, Grace Caler. Ano na po ako? Malapit na po ako sa next, sa September po, na ako, 21. Ay, char. Mag-18 pa lang po ako, magdidibo. Kung may pandibo. Noel Alfonso. Oh, kulang tayo ng Coke. Meron tayong Alfonso. Coke na lang yung kulang. Tas yellow. Hi po, Sir Noel. Good afternoon po. Hello? Sir Kenneth, wala pong bunga ang anahaw ngayon. Kasi, ay may bunga, pero yung maliliit, or wala mo. Ayun si Shane. Sino mas maganda? Hi! Si Shayna, todo man ang papansin sa comment. O niya sa live, oh. Hala, ba't nawala? Ano yun? Ba't nawala? Huwag ka mag-alala, ma'am. Bibilan kita ng cake pag uwi ko dyan. Ang cute! Ang sweet nyo naman po. Ang sweet ng mga natin, mga viewers. Hoy! Nag-comment si Shayna. Hoy ha, hindi ako niyan ha. Pangalan ko lang yan, pero iba yung gumagamit. You know. Yung may dito, yung yung may puro pearl dito, siya yung gumagamit, you know. Mga bata daw di marunong magsinungaling. Ha? Maganda yan si Shayna pag nagdalaga yan. Kaya kayo, huwag yung diligawan yan. Ay. Nagsasana yan si Bunso. Sa comment lang. Comment muna for today's video. Nagdadalaga na, malapit na magdalaga yan. Ha? Hindi ko naggamit yung laptop, walang connection sa wifi. Ano na lang, dito na sa files. Joke! Hoy, Kuya Kenneth, joke daw, sabi ni Bunso. Sino nagsabi nun? Macbal, hindi daw nagsisinungaling ang bata. Tapos joke daw. Sige po, Mac.
Kuya. Kuya. Sir. Makbal. Bye-bye. Ma'am, gusto magiba makuha kita ni hipon. Saan po masilo? Ay, makuryente, kihipon. Ganon. Nagkukuryente din kami dito ng hipon, tsaka ng igat, ng tilapia, kung alam nyo lang. Diba? Ay, nag-vlog pala nun si Kuya Nolino. Minsan nakakakuha sila ng aruan, ng igat, yung malalaki, tapos malalaking hipon. Sa ilog lang. Hey, bunso, sana pumisay-misay magsalita ka sa live ni ate mo at lagi ka sumama sa mga vlog. Oh, hi! Bibi! Ako na, mama, maubo! Ako na! Alam mo, ipit! Ay, shush! Ay, shush! Bago. Oh, say hi! Hi to my vlog! Say hi! Alam mo, mama, ibigay yun, mama. Ay, mama, maalat lang. Alat ako. Ako na, mama, makapot. Pakarayan, mama. Pakarayan. Oh, boy. Come to ate. Ano? Ano na yan? Kiss. Marinig na. Ay, say hi. Hi, nasa live natin, no? Hi. Hi lahat. Yes. Mwah! Mana? Ate M. Tita M, abo. Ayaw niya daw kay Ate M. Anak ng kapitbahay, ay anak ng tito, ay anak ng asawa ng tito ko. Tito sa pinsan. Basta kamag-anak na rin naman. Pinsan, ganon, pinsan ko. Kagaya ni Ivana Alawi si Mon naman si Bunso. Ikaw si Ivana. Wow! Di natin carry yun. Ivana Alawi yun. Nag-iisang Ivana. Mama! Akin na si Buboy. Kulab kayo ni Kaangge, Bernadette na natrika para masaya. Pwede naman, pag nagsama-sama kami, ganun. Dapat magsama-sama kami ng tagal, mga weeks, ganun. Tapos, puro lang yun, vlog, lahat. Diba? Tapos gawa tayo ng, tawag doon? Yung mga challenge, ganun. Yung mga prank, tapos mga challenge, tapos mga, paano tawag doon? Basta yung mga ganap, kung anong ganap, kahit anong ganap, diba? Antok na ba ang lahat? Para rest tayo. So yan, bye-bye na guys! Matutulog ako. Ay, tulog. Ang init kasi ng panahon. Ay, wait lang. Dalhin ko muna kayo dito sa ipapasyal, ililibot ko kayo. Ayan si Bunso, oh. Busy. Ilibot ko muna kayo dito. Mainit, wala akong payong. Libot tayo, ha? Ililibot ko ulit kayo dito sa aming bahay. Basta okay na yan, alam niyo na yan sa loob. Ito sa aming kusina. Yan. Yung CR, yung kusina namin. Tapos punta tayo dito kay Lola. Actually, yung bahay kasi ni Lola, giniba. Oo. Giniba ng bagyo. Charot. Siyempre, giniba ng tao. Ang dami kong labahan. Ang daming labahan. Ay, may tugtog. May tugtog pala doon. Ma, paano na? May tugtog. Baka kasi maano pa tayo, tayo ng restrictions. Wow! So, punta tayo dito sa nila. Dito, yung bahay kasi ni Lola, pinapaayos. Ayan. Ayan ang mga people. Ang mga people, mga gandang people. Baka ma-discover. Ay! Baka lamang. Baka ma-discover. Mga magagayon kong tita.
Lalo na ini. Ini bibi. Ay, buboy. Buboy pala yan. Buboy. Buboy. Buboy kiss na. Yan guys, oh. Ayun si Papa. Si Papa yung nagtatrabaho niyan. Tapos, may kasama. Pasok tayo. Ito si Lola. Lola! Abot pa yung wifi? Abot. Kaso 11%. Lola. Yan ang aking Lola. Si Lola. Isa yan. Live, Itila. Say hi. Isay. Live. Ay, di na ako nagbasang comment. Ano? Live ini Lola Tabe sa YouTube. Mga Kaya siya kalog pwede pag naman nagsa- ako. Umaga po yung pasok namin eh. Kaya kanina galing ako sa school. Ah? Di ba Lola? Sige lang Lola. Igda lang tabi Lola dyan. Di ka na tabi Lola magbuhat. Di man ini, ano man sanay nila? Live man lang ini Lola sa YouTube. Baka Lola maano ka. Ha? Ano man lang. Live. Lola mabot ka tabi lang. Baka Ano? luway. Ha? Iyan o. Baka magiling si si mga aki mo, si mga apo mo duman sa mga tugang mo. Oh. Sino na to lala? Mag-iling sa baan, mailing sa cellphone. Oo. Baka manood sila ng live. Yan aking Lola. Sa kanya kami nagmana ng beauty. Pilar sa Hawaii. Oo, shoutout mo yun Lola. Yung mga kapatid niya, yun, nasa Hawaii, nasa malalayong lugar, nasa Si kuya niya on sa konsing kayo niya on dyan sa hindi Sa ako yan. nabuli sa Tarlac. Yan ang bahay ni Lola. Tapos ito yung pinapaya. Hindi ba nasok doon ko? Part doon ako lagatas. Di kalo rudog lang payo ko. Ay, naglagay ka rin. Okay na guys. Nagdaraplos na ako. Pinawis na yung ilong ko. Wala ko lang pa uyan. Ay, nag-ibi. So yan. Ini nga daw ko kada pareho ganda ko. Pero pala makanyog lang. Bumangon pa si Lola. Na-disturbo pa natin. Opo, marami po talaga bunga doon sa Kamsur. Hindi naman walang pakialam yung mga tao doon sa bunga. Dito sa amin, wala lang bunga. Maglalaban na ako, guys. Bye-bye. Ang init. Sayang ng init. Okay na. Balik kayo sa bahay. Ha, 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 ha. Maybe na. Wala. Dan, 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 dan. Hi. So yan. Hi guys. Bye-bye. Bye-bye. See you ulit next live. Bye. Thank you pala sa mga nagpalipad. So yan. Thank you very much sa lahat ng ating viewers na nagstay. Yes. Thank you. Bye-bye. Love you guys.